Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng isang espesyal na pork dish. Isa ito sa mga paborito kong ulamin at malamang kayo rin. At ang tawag dito ay Hamonadong Baboy. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Baboy o pork. Marinated na ito, ibig sabihin na ibabad na. At ang parte na ito ay tinatawag na hock. Ito ang ginawa ko sa pagbabad. Pagsasamahin lang natin yung mga marinated ingredients. Dalawa lang ito. Pineapple juice at toyo. Yan lang. Kukuha lang ako ng kutsarita. At haluin lang natin itong mabuti. Siguraduhin lang natin na nahalo na mabuti yung dalawang ingredients na to na pang-marinade natin. Ito yung magbibigay ng lasa dito sa ating pork. Kukuha lang ako ng isang resealable na bag. Medyo malaki-laking bag ang kailangan natin dahil napakalaki nitong parte ng pork na gagamitin natin para sa ating dish. Importante dito na resealable. Yan, para madali lang nating maisara. At masisil mabuti yung marinade dito, ibig sabihin hindi tutulo. Ipasok lang natin yung pork dito sa bag at pagkatapos ay ibuhos na natin yung ating marinade. Yan, ganyan lang kasimple yan. Pagkabuhos natin ng marinade, ay tatanggalin lang natin yung hangin sa bag habang sinisil ito. Kumbaga parang may pagka-vacuum effect. Ang ginagawa niyan, mas na-absorb kagad ng pork yung lasa ng marinade. At hindi lang yan basta-basta lasa ha. Itong gamit nating ingredient, lalong-lalo na itong pineapple juice, nakakatulong to para magpalasa at magpalambot sa pork. So yan, kaya talagang napakaganda dahil pinapasarap na nito yung ating lutuin at the same time pinapalambot pa yung karne. Yan, at nasil na natin itong bag. Ang gagawin ko dito, ilalagay ko lang ito sa loob ng refrigerator. Pinakamaganda dito na i-marinate natin overnight nang sa ganun talagang ma-absorb ng pork yung lasa ng marinade ingredients. Mabalik na tayo sa ibang mga ingredients. Ito naman yung pineapple slices, dilata ang gamit ko, brown sugar, sibuyas, bawang, at syempre gagamit tayo dito ng Knorr Pork Cube. Bukod sa mga ingredients na pinresent natin, gagamit din tayo dito ng pineapple juice at toyo para sa marinade ng pork. Kailangan din natin ng tubig, ng mantika, at ng ground black pepper. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Hindi na ako makapaghintay, kaya tara, samahan niyo na ako magluto. Mag-isa muna tayo ng bawang at ng sibuyas. Kaya naman magpapainit lang tayo ng mantika dito sa isang malaking pan. At once na uminit na yung mantika, ilagay na natin kaagad yung sibuyas. Yan, sibuyas muna yung unahin natin. Halu-haluin lang natin itong sibuyas habang ginigisa. At pagkatapos ay ilagay na natin yung bawang. Itong bawang ay dinikdik ko lang at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ituloy lang natin ang pag-isa sa bawang at sa sibuyas hanggang lumambot na yung sibuyas at unti-unting maging light brown na yung bawang. Ilagay na natin yung marinated na pork. Ang una kong lulutuin na yung ibabaw na bahagi ng pork. Sandali lang to, mga 1 minuto lang. Para na magkaroon ng konting kulay at texture. Pagkatapos ay babaliktarin lang natin ito. At konting ingat lang sa pagbaliktad dahil medyo malaki itong pork na gamit natin. Ganun din ang gagawin ko. Papabayaan ko lang na maluto yung opposite side ng mga 1 minuto. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung mga liquid ingredients. Uunahin natin yung natirang marinade. Ito yung toyo at yung pineapple juice. Yan. At kung napapansin niyo, no, ito yung ham hock nga. Nakikita niyo, 'di ba, korteng ham. Yan, at may buto pa. Pero pwede kayong gumamit ng ibang cut ng pork na malaki rin pero walang buto, kagaya ng liempo na buo o kung anuman na available. Yan, ito yung marinade ingredient na natira. I-boost lang natin.
At pagkatapos ay maglalagay lang ako ng tubig. Kailangan pa kasi nating palambutin itong pork sa pamamagitan ng pagpapakulo. At dahil nga medyo malaki ito, kailangan natin ng medyo marami rin na liquid ingredient para pakuluan ito. Kaya naman nagdadagdag tayo ng tubig. Ayan. Pagkatapos ay pabayaan lang natin na kumulo yung mixture. At huwag natin kalimutan na i-baste ito. Magsuscoop lang tayo ng sauce at ibubuhos lang natin ito sa ibabaw na bahagi ng pork. Nang sa ganun ay maging balance yung pagkakaluto, pati na rin yung kulay maging uniform. Maglalagay din ako dito ng Knorr Pork Cube para talagang buong buo yung lasa ng pork dito sa ating hamonadong baboy. Hahaluin ko lang. At pagkatapos, ay kailangan na nating pakuluan itong pork. Takpan lang natin itong lutuan. Pakuluan lang natin ito between low to medium heat ng 1 oras. At mapapansin niyo after 1 hour, naluto na yung ilalim na bahagi pati na rin yung itaas na bahagi o yung ibabaw na bahagi. Dahil nga nasi-steam to habang nakatakip. At the same time, lumalambot na rin yung ibabaw na bahagi. Pero syempre babalik rin pa rin natin ito para maging balanse. Yan, so ibabaliktad lang natin itong ating pork. Itong buong slab ng pork na to. Pagkatapos, ganun din yung gagawin natin. Takpan lang natin itong lutuan at ituloy lang natin ang pagluto between low to medium heat ng 1 oras pa. Medyo may katagalan dahil malaki yung pork na gamit. Makaraan ng 1 oras, ready na to. Ibaliktad lang natin uli. Yan, at kung mapapansin niyo, yung kulay, ayan, tama-tama na. Yan, balanse na yung kulay ng ibabaw at ilalim na bahagi. Pero hindi pa tayo tapos. Maglalagay lang tayo dito ng brown sugar o asukal na pula. Kasi pag sinabi nating hamonado, medyo manamis-namis ito. At yung brown sugar nagpapatamis dito sa ating dish. Haluin lang natin. At ilagay na natin yung pineapple slices. Ito yung delatang pineapple slices. Siyempre, mas maganda kapag sariwa yung gagamitin natin. At huwag natin kalimutang i-baste itong pork. Yan, para maging moist pa rin. Tatakpan ko lang itong ating lutuan. At itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 15 minutes. At makalipas ang 15 minutes, lagyan lang natin ito ng seasoning. Since medyo maalat na yung soy sauce na gamit natin, ang lalagay ko dito ay ground black pepper lang. Pwede kayong gumamit ng ground white pepper. Yan, i-baste lang natin uli. At pagkatapos, pabayaan lang nating maluto ito hanggang sa mag-reduce na yung sauce sa kalahati. Mas thicker yung sauce, mas maganda. Dahil mas magiging malasa ito. At ngayon, ready na tong pork. Ito yung gusto nating consistency, pati na rin yung sauce. Malapot-lapot na. Yan, malasang-malasa na. I-ready na natin ito. Pagkatapos ay ilipat lang natin sa isang serving plate. At i-serve na natin. Ito na. Ang ating hamonadong baboy. Tara, kain na tayo. Nako, ito na. Ready na tong ating dish. At kanina pa ako nananabik, kaya tikman na natin. Napakalambot oh. Isang hiwa lang, nakuha kagad natin. Ang sarap. Lasang-lasa ko yung pork. Wow. Pagkatapos nun, yung lasa nung pineapple at saka yung pork, tamang-tama talagang bagay na bagay. Talagang lalong sumasarap tong ating dish kapag pinagsama natin yung mga ingredients na yan. At isa pa, ang gusto ko dito yung medyo matabang bahagi ng pork, yung may taba. Yung iba sa atin umiiwas sa taba kasi nga high blood o anuman. Hey guys, sorry tikman ko muna to. Hindi ko naman kayo iniinggit, talagang nag-i-enjoy lang ako. Pero syempre, yung pagkain natin ng taba, paminsan-minsan na.
Wow! Sobrang lasa. Mas nagiging moist pag pinaghalo natin yung part na may fat, pati yung may meat. At pagkatapos nginuya natin ito ng sabay, talaga namang nagiging moist na moist yung karne. Ang sarap, napakalasa. At talagang melt in your mouth yung taba. Panalo. Kaya tuloy, kakain pa ako ng isa pa. At meron din tayo dito yung pineapple na slice. So itong malaking to, pwede kayong gumamit ng pineapple slices na ganito. Pwede rin kayong gumamit dito ng pineapple chunks. So yan. So ito, tikman na natin. Pagsasamahin na natin. Grabe. Panalong panalo itong ating dish ngayong araw na to. Kaya sana subukan niyo itong ating recipe. Mag-shoutout muna tayo. Yan. Babatiin natin yung mga kaibigan natin na laging nagko-comment dito sa YouTube. Walang sawang nanonood ng mga videos natin. Yan. At gagawin ko to habang kumakain. Tinan ko kung kaya ko. Sarap. Okay, game. Unang-una, hello sa'yo at binabati kita, Miss Natasha S. Hello, Pards mo. At kay Mary Ann Quijano. Hello, Leia Castillo. At kay San Sheng. Hello rin sa'yo, KitKat Says Game. Kay Carl Hisey. At kay Alicia Aguila. Hello rin sa'yo, Catalina Francisco. Sabay subo. Now, si Joel Fernandez. Hello rin sa'yo, Joel. Hello, Luz Viminda Macintosh. At kay Nicholas James. Kay Edmeline Uy at kay Abigail Lim. Hello sa inyo. Gusto ko rin magsabi ng hi kay Shibam Honeybay at kay Fe Ramos. Hello rin kay Rafier Winben Tulfo. Hi Roy Bautista at kay SF Asian Dancer. Hello rin sa'yo Maria Clara. Ayan. At para sa inyo ng mga hindi pa natin nabate, sa susunod na video naman natin at medyo mahaba yung ating listahan. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay dito sa ating YouTube channel at sa pag-load ng video na to. At sana huwag niyong kalimutang i-like itong ating video para doon naman sa mga hindi pa nagsasubscribe, makikita niyo yung subscribe button sa ilalim ng inyong video. Pakiclick lang yan at pakialo lang yung notification. O paano, makita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.